mga sangkay, welcome back ulit sa aking YouTube channel. So ayan, this is me again, Night Scabs, ang inyong tenderang vlogger ng Samar. So ayan, magta-time check na naman po ako. Ang oras na po natin ay 5 na po ng hapon. Ngayon naman ay Friday, November, ano ba ngayon? November 19, ayan, November 19 po ngayon, 2021. So, ayun, 5:30 na po ng hapon. Medyo bibilisan ko lang po yung aking pag-vlog ngayon kasi pag ganitong mga oras, pag alas 5 na siya, may bumibili na po dito sa aking tindahan pa isa-isa. So ayan, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe naman po yung aking channel. Unclick mo na rin ang bell button para updated ka po sa tuwing ako ay may mga bagong video na i-upload. Salamat sa iyong pag-subscribe sa aking channel. Mag-update lang ako ng mga price ngayon. Dito sa Samar, sa Katbalugan Samar, nagtaas na po siya. Dati kasi lagi nila sinasabi na magtataas. Yung iba maraming nag-i-stock kasi magtataas na daw. Pero ngayon lang siya tumaas. Ito yung mga sigarilyo. Ayun. So, ito guys yung mga sigarilyo. Mag-ano nga tayo ngayon, mag-price update. Kasi yung mga sigarilyo ngayon, tumaas na po siya. Dito po sa Katbalogan, Samar. So, ngayon lang dumating na naman yung aking mga pinamili na mga groceries. Ayun, kasama yun yung mga sigarilyo. Di ba kagabi, nag-vlog ako na naglista ako aking mga bibilhin para ngayon Friday. So, ito na nga siya. Dumating na nga siya ngayon. Maas na pala yung mga sigarilyo natin na mga fast moving. So, itong mga sigarilyo kasi ang mabilis dito sa aking tindahan. Mabilis kasi siya maubos. So, ito yung pinakauna ko talaga na mabenta dito sa aking tindahan. Itong mga sigarilyo na to. Ayan. So, ayun, price update tayo. Kung magkano na ba yung mga price ng mga sigarilyo dito sa Katbalogan, Samar. So, ayan, mag-start tayo. Ayan, ito na yung resibo niya, guys. So, ayan, ito yung resibo niya. Ayan, oh. Hindi ko na ipapakita dyan kasi hindi naman siya nakikita. So, eto na yung mga resibo ko. Ayan, medyo malaki-laki ngayon yung aking babayaran kasi medyo madami-dami. Yung mga sigarilyo kasi, medyo madami-dami siya. Lagyan ko muna siya ng mga check, yung sigarilyo, para makita ko siya. Ayan. Ayan. Ako, hindi rin ako matapos akong pag-vlog. Ayan. Ano na to? Take 2 na to. Take 2, balik na naman ulit tayo kasi may bumili na naman. Ayun, back na naman tayo dito. Ano ba yan? Pangatlo na to. Pangatlo na naman. Pangatlong cut. Ayun na nga, bibilisan na lang natin. Pag ganitong oras talaga, ayan, marami na yung bumibili kasi marami na magluluto. Siyempre, kakain na tayo para dinner. Kaya ayun. So, ayan, medyo bilisan na lang natin para matapos itong ating vlog. Hindi na ako masyado magdadaldal dito. Kasi, 5:38 na, 5:38 na. Nag-start ako is 5 pa lang. So, 5:38 na. Di pa tayo tapos. Kaya nga, diretso na tayo dito. Kung ano na lang yung aking, kung ano na yung ating vlog ngayon. So, diretso tayo dun. So, yung nabili ko is mga, ayan, Dallas, 3 rim ng Dallas, 2 Marlboro na red, Winston, half rim, and then may PI, 4 na rim. Tapos meron din akong Marlboro Blast. So, ang Marlboro Blast ko is 2. Ano? Ayan, balik ulit tayo. Ayan, balik ulit tayo. Pang-4 na po tayong cut. Ayan, bumili ako ng Dallas 3 rim. So, ang Dallas is dati ay nasa 898 lang siya. Nung di pa siya nag-increase, 898. So, ngayon, yung price na ng Dallas, ayan. Eto yung Dallas ko, 3 rim. Saan na ba yung isa? Eto. Ano? So, ayan guys, continue na naman tayo ngayon sa aking pag-video, sa ating pag-vlog. Ayan, ang oras na po ngayon ay 6:59 na po. So, kanina pa po ako nag-start ng 5. Ayan, magdadalawang oras na po ako. Hindi matuloy-tuloy. So, ito na nga yung aking binili ay 3 Dallas na pula. Ayan, ay 3 rim lang ng Dallas na red. So, ang price na po ng
Dallas Red dito sa ano yun, sa Katbalogan po. Sa Katbalogan Summer po ito na nabili ko. Ang price niya ay nasa 118.50 ang isang rim ng Dallas. So ayun, nag-increase na nga siya kasi dati is nasa ano lang yan, nasa 798 yata ang rim. Ayan, so tatlong rim lang po ang aking binili na Dallas Red. So, ang sunod ay itong Marlboro na red. At same lang sa Marlboro Blast. Ayan. May Marlboro Blast ako. Eto. At saka may Marlboro red naman ako. So, ang Marlboro Blast ay dalawa yung pinili ko. At saka yung Marlboro red naman. Ayan. Eto ay dalawang rim. Dalawang rim ng Blast. Dalawang rim ng Marlboro red. Pero yung Blast kasi is andun na sa aking lagayan ng mga sigarilyo. So, ang price na niya ngayon ay 1,184. So, ayan, ang price kasi dati ng Marlboro ay 1,160. Ngayon kasi ay 1,184 na. So, ayun, nag-increase na nga talaga yung mga sigarilyo dito sa Katbalogan Summer. At ang Winston naman ay andun pa siguro sa ilalim. Ayan, wala pa dito yung Winston. Hindi ko pa siya nakita. Nasa 525 na siya. Di ko alam kung nag-increase yung Winston ngayon. Kasi di ko masyado pinapansin yung price ng Winston. So, and guys, continue na naman tayo sa ating pag-vlog. Ayan, 8:17 na po, di pa po ako matapos-tapos sa aking pag-vlog. Kasi marami na pong bumibili. Ayan, pinagpapawisan na po tayo. So, ayun, dito na tayo sa Mighty. Mighty na tayo. Saan sa Mighty na tayo? Ayun, eto, bumili ako ng Mighty, 4 na rim siya. Eto, 4 na rim yung Mighty. At yung price na ngayon ng Mighty ay 900 na po. Ang isang rim niya is 900 pesos na po. Pero mas okay na siya kasi hindi ganun kalaki yung kanyang increase. Ito yun, 4 na rim siya. Ayan ha, 900 na po ang Mighty, ang rim sa Katbalogan Summer po ito. Ayun, 4 na Mighty po yung aking binili. So, ayun, natapos rin yung ating vlog ngayong gabi. Kanina pa ako nag-vlog, alas 5 pa lang hanggang ngayon, di pa matapos-tapos. So, ayun na nga, tatapusin ko ng aking vlog. Ayun, hanggang dito na lang muna ang aking vlog kasi 8:19 na po at ako ay kakain na po at mag-live na po ako ngayon. So ayan, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe naman po dyan at i-click naman ang bell button para updated ka tuwing ako ay may mga bagong video na i-upload. So ayan guys, thank you for watching. See you sa next vlog. Bye-bye! So ayan, bye-bye muna ngayon. So, wala mo nang shout out. So, ayan. Bye-bye.